Dito muna ako. Sige na, Andres. Umuwi ka na. Baka inaantay ka na ng asawa mo. Please shut up. I will stay here. By your side. Uli yan. English wala dyan, boy. By your side, by your side. Kanawad kaya mga bayo out. Hey, nagsuidan na yan. I'm back. Goodbye. Banat to. Hindi lang makatuturong mga gym mo. Kaya kaskari ka ala tirabaw mo. Hindi dapat ininakayad lang tama rin na perde. Sayang mo dati. Mabati. Siligay, boy. Kasi ka boy. Gargarawoy. Napanay. Una yan. Nagiyatan. Maya man tayo. Di bakit ko to yan? Sabi nanti may saldawin. Sana all. Suwabe. 3 kilos. Ayos. Nagtakilay. Rabong is life. Sheesh! Bakit anong ginagawa mo dito? Wala. Ang luwang nang nililinisan mo ba? Dapat nagtatawag ka ng kasama mo para matapos agad. Paano ginagawa mo dito? Boy, niramido na tayo ta? Wala. Pinapanood ko lang si Baak. Sipag naman pala itong lokong to. Ba't? Ano yung hawak mo, Andres? Ito? It's called bamboo. Bamboo recipe. Baak is wangbu. It's bamboo. May wala English ko, boy. Tama mo lang. Ano nagsilingin? Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. May tayo. Atrate kang gamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din so gumatang to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Kung mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalo latta ka na yun. Nagsilang na eh. Hindi mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang motibo. May wala English ko boy. Tama mo lang. Isa bam sinutiwang bo. Ha? May English mo kinraman nakpay. Ngamot yun. Mami sana lagi English. Pagbigyan ng mga boy. Ano kaya ka na? Sisirpatin na kasi siguro. Ano to ng asawa mo lang atan? Ang makasawa ko mo tayo. Hoy, Andres. Ano na naman yung binubulong mo kay Baak? Ang sabi ko, asawahin ka daw niya. Para makapag-asawa na to. Baak na to eh. Tagal ng binata to eh. Isa ba na to yun? Apay dating bagak. At apay kadakilan tinalab. Nalaing ka nga talaga. Ano nga na ipasit talaag? Siyempre katakalan na. Wala may bati may ibin-aim. Andres, nakakain ba yan? Mukha namang di nakakain. Ay, Andres. Di na mo tirabong. Madisugurog si dati kasta. Yeah. Awan. Rich kid ato. Hango kay tikasta. Ukis sa mga talaga. Mut talang. Rich kid na datan ni Dimpay Kayat. Itaka bunga na ng boy. Hindi ka gluluto yan. Uray na bagbagam. Hango kay makadwat napili ni si Daeng. Baak mukhang masarap yan. Weh. Ano kayang masarap na luto dyan? Gusto ko rin matikman yan eh. O kitam. Kahit naramanan. Uri rich kid. Madinarte. Ay, kapoy kan boy. Baka kung kunana lang ata. Hindi Baak. Gusto ko rin tikman yan. Mukhang masarap eh.
Wow! Sige, yalang ka damdama. Idagas ko di balayaw. Ngayon si kanto magdalusin Nagsulit at dulas kasta. Boy, tut ko na kanya natin yan. Total ko dapat may sadya, kanya lang nga dyan. Ayoko. Gusto ko si Baak kumuha para paghirapan niya. Kisti sabi, magpili ka pa. Ikanda ka lang nga rodin. Alam mo, sak nagalad din. Alam mo, natagbat ko pa di ma. Nyala kita ating nga tao, nyala am kit din na eh. Makaungot ako, sige. Huwag kang mag-alala, Baak. Pag nasugat ka, gagamutin kita. Sana all. Ano yung boy? Pag nasugat ka ano, gagamutin ka. Eh! Sawa mo, pagkakataon natin. Sika, sug-sug pa nga talaga. Ang kakit di awit datan, baka urahin na ni Bakit mo. Pag-awi din na kaya naman sulaw. Boy, kabisata kita sa gagara mo, boy. Ano ba agawin? Dito muna ako. Sige na, Andres. Umuwi ka na. Baka inaantay ka na ng asawa mo. Please shut up. I will stay here. By your side. Uli yan. English wala dyan, boy. By your side, by your side. Kanawat kaya mga bayo out. Ikaw man natagawid din, mga babarag ka. Awan ang tinalnalpas ko ni, puro rugi ato yung trabaho ko. Kaya nga, Andres, umuwi ka na. Wala na kaming nagawa ni Baak. Talagang dalawa pa kayong nagpapauwi sa akin, ha? Wait a minute. Napait, boy. Kahit man lang na. Sige, aramidin nyo ang aming aramid nyo. Enjoy your life. Goodbye. To all of you. Thanks, God. Bakit ganun yung tropa mo, Baak? Parang laging nakatrip. Siguro adik yun. Hindi, mabait kaya yun. Talagang ganun lang yun, masayahing tao yun. Yeah. O si Kana pala raramitin, kagidagawi dahil. Nagadulang mo ito yun eh. Yeah. Baka makagat ka pa ito eh, mapabasolak pa eh, madinggi ka. Sapay ta kutis mo ni, kutis mayaman. Ano ka ba? Okay lang. Gusto ko rin maranasan yung ginagawa mo. Pwede ba kitang tulungan dyan? Hindi mo alam gawin to, rich kid ka eh. Baka palto sa kadata dakulap mo no, nagabot ka roon. Hindi, kaya ko yan. Tignan mo. O, di ba? Ang dali lang palang gawin nito eh. Pagkitahanak sa. Hindi magpaisahok, sitsida ka tirabaw. Oo nga, gusto ko nga tikman yun, di ba? Mag-side cam mo ma, itong sida ka sa jay. Oh, ang dali lang pala nito, Baak. Tapos sinasabi mo hindi ko kayang gawin. Siyempre, malambot tong lupa, kaya madaling pag-uting. Hey, nagsuidan na yan. I'm back. Goodbye. Banat to. Lakas talaga mang trip niya yung Andres. Siguro laging tumitira yun. Talagang ganun na yun, normal na sa kanya yun. Yeah. Kung ibang tao nakakita kay Andres, iisipin nun hindi normal yun. Sila ako, kabisado ko siya, palagi ko siyang kasama. Kabago. Saan na tayo niyan pagkatapos nito, Baak? Gawid ka di balay yun Mas rotin ako pala di balay mo may. Ba yan? Uuwi na naman ako, wala nang magawa sa bahay, kaya nga napunta ako dito. Pamerindahin ka, numal pa sa tol. Sige. Gusto ko yung soft drinks ha, tapos cake. Unay. Kanina summit Siyempre, para naman makatikim ka rin ng matamis. Hindi ako mahilig sa matamis, mapait, sige. Kaya babaakin ka eh, hindi ka mahilig sa sweet. Sweet, madulami. Dalihan na natin dito, para makatikim na ako ng cake mo.